Misty. Misty. The bird is over there? Where's the bird? Did you see the bird? Where's the bird? Huh? Where's the bird? Did you see the bird? Where? Where? Get the bird. Get the bird outside. There. Misty. Baby, say hello. Hello. Psst, psst. Hi, pretty. Hi, pretty girl. Hi, pretty girl. Busy yan. Tinitingnan niya yung ibon dun sa labas. Ganyan yan. Lagi nakasilip din dyan sa bintana. Oh. Where? Sobrang lumalago na yung kanyang balahibo ngayon, guys. So, nakakatuwa, no? Na okay na siya. Dati, naka-cone yan. Ngayon, hindi na siya nagko-cone. Pretty girl yan eh. Pretty girl? Oh, di ba? Alam niya siya ang pretty girl. Ayan guys, yung ibon na tinitingin niya lagi. Nagagawa kasi ng pugad. Ayan oh. Ayan, titig na titig tong isa. Misty. Misty. Hindi matinag. Yan, ang ganda ng ibon oh. Ganda ng kulay. Hindi ko alam kanong ibon yan guys. Lagi siyang nandyan sa puno na yan. Ganda. Thank you for watching everybody.